Hi everyone! Welcome back to my channel. So for today's video, ang video na gagawin natin is unboxing iPhone SE 2020. So I'm very excited kasi first time natin nagagawa ng unboxing dito sa channel ko kasi mostly sa channel ko is music, Christian music. So naisip ko lang na mag-unbox kasi I'm proud of myself. Char. Kasi first time kong bumili ng iPhone na brand new. Congrats to me. So, reward na rin sa sarili ko. Actually, meron akong phone, iPhone 6s. So, ito. But nabili ko siya second hand. So, kaya second hand ko siya nabili kasi hindi ko ma-afford yung brand new. So, kaya madali na siyang malobat at saka 16 gig lang kasi siya kaya hindi ko siya kaya gamitin kasi hindi kaya ng memory lahat ng applications ko. So meron din akong Vivo Y69, ito yung ginagamit ko. Pero ito yung ginagamit ko ng video ngayon. Pero naglalag na siya masyado kasi 4 years ko na siyang phone. This was my phone nung unang nagkatrabaho ako. Yung first na sahod ko is itong phone na to. So, papalitan ko na siya kasi naglalag na siya sobra. So, kailangan ko na talagang bumili ng bago. At saka ang swak lang ng budget ko is yung iPhone SE 2020 kasi hindi ko kaya ng iPhone 11 or 11 Pro. Hindi ko siya kaya. So, kakadating lang to kanina sa post. So, nag-text yung post sa akin na pwede ko nang kunin. So, kakarating ko lang ngayon. Kaya medyo haggard pa kasi maulan sa labas at malamig na. Autumn na kasi. So, ito na. So, ito yung box. So, titingnan na natin ngayon. Oh my goodness. Tada! So red yung napili natin. Magkasing height lang siya ng iPhone 6s. Kasing laki lang sila. So, yun na nga po, yung unboxing natin. So, ito na siya. So, isa-set up ko na siya. Thank you so much for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more upcoming videos. Bye!